let's make a Tagalog video lesson dito sa kotse. At gagamit ako ng mga stickers. Tinatamad akong ikabit yung aking white na background paper sa kwarto. Kung sa English, meron tayong sunny, cloudy, rainy, saka basta yun na nga yung mga yun. So, in this video, sabihin natin ang mga iyan sa Tagalog. If araw means sun, to say sunny sa Tagalog ay maaraw. Maaraw. Ito naman sunod na ito, ulan. Ulan. Ulan means rain. At para sabihin nating rainy, maulan. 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 Ulap. Ulap. Ang ibig sabihin niyan ay at para sabihin naman nating and to say cloudy, maulap. Maulap. Ito yung ating our last one. Hangin. Hangin. Hangin means wind. At para sabihin naman nating windy, and to say windy, mahangin. Mahangin. Kung mapapansin nyo, if you guys notice, lahat po sila ay ginagamitan ng Tagalog affix na ma, while it's prefix since nasa unahan siya nung word, ay ginamit po natin yung ating Tagalog prefix na ma para itong ating mga salita ay maging adjective. Maulan, maulap, mahangin, maaraw. Is it still maaraw today? Maaraw ngayon. It's sunny today. Well, it's just an example since it's already 5. Alas 5 na dito ng hapon. So, malapit ng dumilim. It's almost dark. Here's the sun. So, that's all for our quick Tagalog video lesson. Sana my next video ay, since I've been planning to make video lesson about how to say or how to pronounce nang, or I mean not nang but the nga sound. So kung hindi pa po kayo nakasubscribe, I don't often say this, but sana po i-consider nyo ang mag-subscribe para, and also hit that bell para po makareceive kayo ng notification if I upload new videos. And para sa mga gusto pang matuto, for those who wants to learn more Tagalog affixes, ililink ko yung aking article for more Tagalog affixes. Nasa ibaba po. So that's all. Until next time, babush!